Putok Benguet at papunta kami ng Northern Blossom. So tara, samahan niyo kami guys. Si Happy, daming tao at kami magha-hiking pa yata. Kailangan nating magbayad ng environmental fee. Saan ba tayo babayad ng environmental fee? Dito siguro. Dito. So maraming tao, pipila tayo. Babayad tayo ng environmental fee. For the environmental fee. So pipila tayo dito. Mga 50 pesos yata ang environmental fee. Yan. Tapos, doon naman ang entrance fee. Magbabayad yata ng 250 per head. Pero pag senior citizen, pwedeng may discount. Magiging 200 na. Okay. So, bayad na tayo. Orientation muna. Bali, 1 way lang po kayo. Kabila pong exit. So, yung entrance po natin, pababa po yan. Yung exit naman, pakyat po. Wala din kayo time limit dyan. Pwede kayo tumagal. May kasama kami na pwede kayo magpa-picture, magpa-sit. Naka-uniform din ganito. Sa gitna naman po natin, may CR po tayo, pahingahan. Pagdating po ng exit naman, pakita yung staff niyo po. Para bigyan kayo ng only coffee, limited yung sinabi po natin. Wow! So, wala po sa ating mga sakit or blood po, payment din. Hirap na kasi kadalasan na nahihilo dito. Beta lang ipigit si Mayday ganyan. Ibang italanstag. Northern Blossom. Thank you. Pasok na kami. Watch your step.
Ito naman guys yung mga white roses. Medyo mainit nga lang kaya mas maganda pag pupunta kayo dito ay yung mas maaga pa. Usually during sunrise, mas maganda. Ito naman yung mga hydrangea. Gaganda, di ba? May puti, may violet, at marami pang iba. Guys, nandito kami sa Northern Blossom. So, ikot shot tayo. Ikot shot. Ganda. Look at that, guys. Oh. Sulit talaga ang pagpunta dito kahit na malayo. At ang ganda talaga ng bulaklak. So, pag mahilig kayo sa mga flowers, this is a must visit for you. This is the rose cabbage. Yan. Parang ano pa lang siya. Papa-bloom pa lang. And the best time to go here is from January to April. Yan. Oh. Meron din silang rosemary. Dami. Rosemary. So, paalis na kami guys. At kami ay pagod na. Mahirap ang umakyat. Kaya, bye-bye for now. And ito na yung resto na pwede kayong kumuha ng unlimited coffee. At meron din silang pastry for free. Kasama dito sa binayaran. Naamoy ko na ang coffee. Ganda. Bango. After the tour, merong restaurant dito, malapit lang. Paglabas mo ng Northern Blossom, at ito ang aming in-order. Ensaladang chayote tops, butter chicken, and dessert ay crepe, blueberry crepe. And all in all, ang binayaran namin dito is $4.95. So, hindi na siya bad. Siya ay good. Sulit na sulit talaga. Kain tayo!